maganda yung hindi bagay yung brown. So actually brown yung binili ko ng pintura, but naghahanap ako ng kulay black kasi ang bala ko dito gawing mukhang panda. Ito ang nangyari, mukha tuloy siyang ewan, di ko maintindihan kung ano. Kung black siguro mas ma-appreciate yung itsura niya. So ngayon mukha siyang unggoy. Pero pwede ko naman siyang lagyan pinturahan ng panibagong pintura na kulay black para mas maging true yung niya, dating niya. Ang pangit kasing tingnan niya. Parang bungo na.
Iwan. At ito yung pinagkaabalahan ko sa loob ng ilang araw dito sa aming probinsya. Dahil hindi rin naman ako makalabas ng bayan, nandito lang ako sa aming barangay at umiikot-ikot ano to guys, alkansya. So, pwede siyang pinturahan. So, mayroon siyang mukha, pwede siyang gawin ng kung ano-ano, but nagtira siya. So, ang makikita mo lang dito yung daanan ng barya. Tapos ito may ilong siya, may bibig, may mata dalawa. So kahit anong gusto mong gawin dito, anong style pwede. Nasa sayo na lang kung anong style ang gusto mong gawin. Guys, katulad nitong isang puti So gusto ko siyang gawing panda. So ang nangyari guys, kasi wala akong itim na pintura. So ang nangyari, naghanap ako ng bulok na baon ng niyog. So pwede pa naman siya kasi matigas pa naman yung shell niya. So worthy pa naman siya. Kaya yung ginawa ko, ito yung bulok na niyog, kulay itim na yung shell niya. Tapos pininturahan ko na lang ng puti. Ang problema, yung pintura guys, hindi maganda. Pag pinipintahan ko siya, yung nabili kong pintura, pag pinipintahan ko siya, may tubig. Kahit alam kong walang tubig siya. Tapos pag nilagay ko dito, nagkakaroon ng tubig. Hindi ko alam kung bakit. Kaya ganito yung pintura niya. So, hindi maganda. Yung panda, mukha siyang unggoy, nakamukha ng panda. So, okay pa rin naman siya guys kasi hindi naman siya nasira. Anytime na makakuha ko ng puting pintura na mas maganda, pwede ko naman siyang pinturahan ulit. Tapos ito naman, plain lang siya. Yung shell niya,
yung kalahati niya ay yung medyo kalahati itim dahil bulok na rin yung bulok na rin yung shell na pinulot ko. Tapos yung kalahati niya is kulay brown. Medyo nag-dark siya, yung pagkakulay brown dark niya. Kasi binarnisan ko siya ng natural na varnish. So yung ganun ang kinalabasan. So yung dito, parang hindi siya tinatabla ng varnish. Parang yung pinakamaitim na bahagi ng niya, ng shell. Tapos dito brown na brown siya. Yung ito naman, the same sila. Kaso lang ito plain talaga siya na walang halong itim-itim. So brown talaga ito. Na nilagyan ko ng natural na varnish. So yung mayroon din siyang mukha, may ilong. Ang bibig niya nandito sa kabila. So so daanan ng coins kasi nga parang piggy bang siya, alkan siya. Tapos siyempre may mata rin, yun. So okay naman siya. Maganda ang pagkagawa niya. Meron akong panganda sa December. Meron akong queso de bola. So ang bala ko dito, pipinturahan ko siya ng iba-ibang kulay na parang malasinulig yung dating niya. Kaya pininturahan ko siya ng pula. So sa ilalim nito puti kasi that time ang gagawin ko sana panda. Kaso lang yung yung pintura na nabili ko hindi umuobra dito. Parang malabnaw siya, puro tubig ang pag pinipinta ko, tubig tumutuloy yung tubig. Kaya ang ginawa ko dahil kulay brown kasi itong baon na to, pininturahan ko na lang siya ng kulay pula. So pwede ko siyang dagdagan ng pintura na gusto kong gawin. Pwedeng lagyan ko ng araw dito, design na yellow, tapos mukhang araw. Tapos yung naisip ko na sinulid na kulay na pag ganon nung maraming kulay na napapaligid na kakapaligid dito na kasing laki ng sinulid. Yung guys ang bala ko dito. So ngayon para sa kasi di bula muna siya. Ito guys, itong sinasabi ko na gusto ko siyang lagyan ng maraming kulay na parang kasing liit ng mga sinulid na pahaba na guhit-guhit na napakaraming stripe na iba-ibang kulay. So, yung niya, patak ng pintura, yung hibla. Tapos, kayang ginawa ko parang ko na lang ng iba-ibang kulay. So, actually guys, kulang yung kulay. So, ang gusto ko kasi may green, may blue. So, okay sana kung mayroon akong blue na pintura kasi pag hinalo ko yon sa yellow, magiging kulay green. At yung pula plus blue, magiging kulay purple or violet or something na medyo malabnaw pero maging kulay pink. Kaya nagkaganito. Tapos siyempre yung ito, plain pa rin siya. Katulad nung medyo maganda yung pagkabaon niya. Bilog na bilog siya kasi medyo bukol dito, pero okay yung harap niya dito, maganda siyang gawa ng arts kasi bilog yung mukha niya, yung maganda yung pagkagawa ko ng bibig dito. So iniisip ko pa kung ano yung gagawin ko dito. Don't forget to subscribe sa my YouTube channel guys. Napakarami ko pang videos na ginagawa para maibigay ko sa inyo kung ano yung mga nagaganap ko dito sa probinsya, nagagawa, at kung ano-anong mga makikita dito sa aming kapaligiran, kung ano-anong mga attractive, at siyempre kung anong mga nagagawa ko dito na pwede nyong kapulutan ng aral at pwede nyo rin gawin.